Hello everyone and welcome to my YouTube channel at sa akin po mga subscribers dyan sa Pilipinas. Hello po at sa mga kapwa ko OFW na nakakalat sa lahat ng sulok ng mundo. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat. At eto na naman nga po ako sa inyong harapan. Sinama ko si Teddy, magbablog kami ngayong dalawa kasi kaya ko siya sinama kasi ipangtatakip ko po siya sa bilbil ko. Ayan o, diba? Nakakahiya naman kung makita nyo yung layer-layer kong bilbil kasi medyo nasosobrahan tayo sa extra rice kasi pati pisngi ko namumutok na. So, eto nga po, magbibigay ako sa ng reaction dun sa napaulat or napabalitang naging reaction ni Luis Manzano dito sa engagement ng aking favorite actress na si Miss Angel Luxin at si Nell Arce. So, ako tuwang-tuwa ako nung nalaman kong engaged na siya and soon to be magiging Mrs. na si Miss Angel Luxin. So, pero dito sa naging reaction ni Luis Manzano, hindi ako natuwa. As in, nabuisit ako, diba? Parang, diba, yung reaction niya kasi medyo parang kakaiba or parang sarcastic yung naging dating. Hindi magandang pakinggan. Hindi katulad nung naging naging sagot ni Miss Bella Padilla na sinabi niya, I'm happy for them or masaya siya para sa dalawa. So, itong si Luis Manzano naman, ewan ko ba kung saan niya hinugot yung sinabi niya na tinatanong lang naman siya o hinihingan lang siya ng isang maiksing reaction, diba? Hindi may iwasan ng press na tanungin siya kasi naging bahagi siya ng buhay ni Miss Angel Luxin. So, sana naman hindi siya nagbitaw ng ganung pahayag na sinabi niyang wag na o wag na silang idamay kasi wala naman daw silang kinalaman sa kwento nilang dalawa. Excuse me, wala kang kinalaman. First and foremost, Luis, ikaw yung dahilan kung bakit naging si Nell at si Angel Luxin. Kung hindi mo iniwanan si Angel Luxin, di sana hindi naging sila, wala silang kwento. So, sa'yo nag-uumpisa yung kwento, diba? Kaya, kahit anong iwas mo, tatanungin ka at tatanungin ng press kasi naging bahagi ka ng buhay ni Miss Angel Luxin. So, kung sana naging maayos or nagpaka-gentleman ka na lang na sinabi mo na lang na congratulations, wala na sanang mahabang issue kasi bilang isang fan, ako talaga bilang isang fan ni Miss Angel Luxin, nabuisit ako sa iyo. Ang sarap mo sa bunutan o bunutan ng kilay sa inis. Kasi parang napaka-sarcastic o napaka-ungentleman naman yata nung naging sagot mo dun sa tanong sa'yo ng press. Simpleng-simple lang naman, hinihingaan ka lang naman maiksing komento or maiksing reaction, diba? Kudos naman, diba, may pinagsamahan kayo siguro sa 2 times na naging kayo kasi, diba, nag-break kayo, naging kayo ulit. Sa 2 beses na paulit-ulit na nagkaroon kayo ng relasyon, diba, marami kayong happy moments na pinagdaanan. So, basta na lang ba itinapon mo yun na hindi mo man lang magawang i-congratulate yung isang taong naging bahagi ng buhay mo na ngayong nakatagpo na siya ng isang lalaking magbibigay sa kanya ng kaligayahan ng ang pinapangarap niyang buhay may pamilya, diba? Parang sana naman talagang ako nainis talaga ako sa iyo, nainis at nanggigil talaga ako sa iyo, Luis, kasi ako fan talaga ako ni Miss Angel Luxin. Gabi-gabi ko sinusubaybayan yung General's Daughter. Inaabangan ko 'yan sa iba't ibang site sa Facebook na nag-a-upload ng mga teleserye sa Pilipinas. Pero kapag hindi ko siya napanood, pag wala akong nakitang upload sa Facebook, kinabukasan talagang paggising ko. Pag hindi pa ako bumabangon sa higaan ko, tinitingnan ko yung mga upload na putol-putol ng EBS-CBN. Masubaybayan ko lang yung The General's Daughter. So, ikaw, Luis, ha, baklang-bakla kaya yung sagot mo, nakakairita ka at nakakainis. So, magalit na sa akin yung mga fan ni Luis Manzano, talagang nainis talaga ako sa kanya. So, nabuisit ako sa kanya. So, pero natuwa talaga ako dito kay Bella Padilla kasi siya yung ano yung isang yung larawan ng isang ex na naka-move on na sa buhay, na natanggap, na naging masaya, na yung lalaking minahal niya at nagmahal sa kanya noon ay nakatagpo ng isang babaeng mamahalin at magbibigay din ng mga bagay na hindi niya naibigay noon. Ay naging masaya siya, hindi katulad nitong kay Luis na para bang ayaw niyang maging masaya si Miss Angel Luxin para wag sabihing wag na wag siyang hingan ng kahit na anong opinion at wag siyang idadamay.
hindi ka naman dinadamay, ang hinihingi lang naman sa'yo isang opinion or reaction na patungkol dito sa babaeng nagdaan din sa buhay mo, na sana binigyan mo na lang ng halaga yung pinagsamahan yung magagandang bagay noong kayo pa. Para sana nagbigay ka na lang ng isang maiksing congratulation. Yun, hindi yung talagang parang sinakyan mo pa yung engagement ni Angel Oxina para umingay yung pangalan ninyong dalawa ni, ay naku, hindi ko nasasabihin kasi ayaw ko sa kanya, naiinis ako sa kanya. Sapol nung talagang naging sila ni Luis at umiyak ng iyak si Angel Oxin sa kanya. Naging affected talaga ako kasi naiinis talaga ako dun sa mga taong mga ganun. So, hindi ko na pahabain. Thank you so much po. Nainis ako. Nagalit ako. So, pagpasensyahan nyo na po. Siguro, medyo overreacted lang ako. Siguro, talagang nadala lang ako dun sa inis kay Luis Manzano. So, thank you so much po and thanks for watching. Sa mga hindi pa po nakapanood nito, please do subscribe to my YouTube channel. So, paalam na kami ni Kuala. Thank you!